This morning, atong makauban ang nagbandera sa tibuok probinsya sa South Cotabato sa bag-uhay lang na humang Coronation Night sa Misters of Filipinas 2022. Atong kamustahon ang pambato sa South Cotabato fresh from his recent competition. Let's welcome Charlie Sucaldito. Hello Charlie, welcome sa At Home with GMA Regional TV. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you so much for inviting me here. Sobrang saya po na nakabalik na po dito sa ating province, sa province ng South Cotabato po. Una sa tanan Charlie, kamusta naman ka human ang gipahigayong Misters of Filipinas 2022? Sir, when it comes to Coronation Night ng Mr. Filipinas, sobrang saya po na nakaperform sa national stage, especially from our province of South Cotabato na for the first time meron pong representative na talaga doon. And I'm very grateful na ako yung pinakaunang representative ng ating probinsya doon sa pageant na yon. And then very mixed emotions when it comes to Coronation Night kasi we are very excited na matatapos yung show, na malalaman ako sino yung mananalo. At the same time, nakakalungkot din isipin kasi yung samahan namin doon, yung camaraderie na nabuo, yung experience namin, yung journey namin sa loob ng 25 days ay matatapos na. So, we're very happy to all the winners and hope na magkita kami ulit. Paunsa sab ka naka-appeal ni ining Misters of Filipinas? Misters of Filipinas is one of my biggest dreams when it comes to pageantry. Hindi ko nga po akalain na matutupad ko itong pangarap na to kasi dati, since college, pinapanood ko lang po siya through social media. And then, may opportunity during the lockdown, meron po silang screening. And then, Sir Michael, yung isang taong nag-push sa akin na mag-join, sabi ko, sir, wag muna ngayon kasi hindi pa ako handa. And then this year, nag-open ulit sila for screening. And then, nasabi ko sa sarili ko na baka ito na yun. So, sinubukan ko through online application, out of 400, almost 400 na nag-send ng application nila, we are lucky enough na nakakapasok sa top 100. Then after ng top 100, nagkandak ko sila ng interview through call. And then we're luckily na nakapasok tayo sa top 50. And then yung 50 na yun, sir, pinapunta po sa Manila for the final callback or final screening. Dumaan po sa maraming proseso like closed door interview, swimmer presentation, at saka yung personality evaluation din po. And then after no, nag-trim down po sila sa top 20. And yun, nasortihan po tayo, nakapasok po tayo sa top 20 at naging official candidate po tayo ng Mr. Filipinas. Charlie, nakakuha sab kag special award as Mr. Personality. Tell us more about it. Mr. Personality, sir, I think that was chosen by the organization. Kasi pagkasama kami for almost 25 days. And then, ino-observe nila kami isa-isa kung ano yung personality ng bawat candidate, at the same time, yung leadership na tawag. So, luckily, parang yung ako kasi trabaho ko is nasa leadership position. Parang nadala ko din siguro yung habit ko, yung the way ko i-present yung sarili ko. And then at the same time, siguro nakita nila sir na nag-enjoy ako sa journey ko kasi yun talaga yung pinaka-importante sa kanila. They want all the candidates to enjoy the journey. Na hindi gigil, hindi pressure, at saka at the same time, hindi yung sumali lang doon for the title. Kasi bonus na yun. Maging part ng Mr. Pilipinas, sobrang laking karangalan na po sa bawat isa sa amin. Unsa ang imong mga natun-an kabahin sa pag-apil sa susamang kompetisyon? Sobrang dami po natutunan sa pagsali ko po sa church ko. Unang-una po doon to how to value your actually marami po sa atin, marami pong may pangarap. Lalo na sa atin. Marami pong pangarap. Pero bihira lang po yung tao nag-take ng risk para sa kanilang pangarap. Then natutunan ko na hindi dapat sumuko ano yung tingin natin gusto natin gawin. And nung andoon na po ako, siguro nakita siguro ng organization kung gaano ako grateful sa bawat araw nakasama ko sila. Kasi this is just a once in a lifetime
ka sa sobrang dami pa naman ng lalaki sa Pilipinas. Napili ka bilang isang candidate. So, kung meron kang hesitation sa mind mo, dapat tanggalin na natin. Just go for it. If may gusto kang bagay, go for it. Daghang salamat sa panahon nga gihatag nimo sa At Home with GMA Regional TV. Hinaut nga mas daghan pa kang kompetisyon nga apilan ug mas daghan pang title ang imong makuha. Keep safe, Charlie!